Aray ko. Hi guys. Naglilinis po ako ng isda. Maliliit na isda. Sino po nakakaalam ng ganitong isda? Paborito po ito ng aking mga anak. Pang-ulam. Pritong danggit. Yan po. Fresh na fresh. Fresh na fresh ang danggit. Yan. Nabili ko po siya sa halagang 180. ₱180. May pang-ulam na kami. Aray ko. Natusok ako guys. Sakit. Sakit to makatusok. Kasi dadamdamin mo po pag natusok kayo ng ng tinik niya. Aray. Yung dalawa kong anak, pinapagbanlaw ko ng damit na pinaikutan ko sa washing assignment sa kanila. Marunong na yung panganay ko nito maglinis. Kaso baka matusok siya. Ano? Ikaw na magpatuloy dito, be? Panganay ako? Ako ang panganay. Baka matusok siya. Masakit po kasi pag matusok dito talagang masakit. Ilang beses na ako matusok. Hello. Nakatakot yan sa camera. Bango ng isda. Kaganyan. Ang tsura. Nabango ba yun? Nabango. Oo, pag fresh. May fresh! May fresh na sa gilid. Ba't parang mangyayari naman nila rin dito? Kahit malansa, talagang malansa ang isda. Pero pag yung isda fresh, Ew! Ang bango ng bituka. mabango, masabi mong mabango yung amoy niya. Kahit malansa. Kahit malansa. Amoy, hindi, mabango sa kanila yung bituka. Ay, Muning. Ito na amoy ni Wally. Ayan. Ayan si Wally. Tingnan mo, malansa ka na. Nawakan kita. Alis dyan. Mabango Bibi. mabango lang bituka ng isda. Pakikuha si Wally. Gusto matusok? Pakikuha Wally. na yan. O, dali na. Ipuna na ako ng balahibo niya eh. Ako Naku pakikuha na lang. na. Balahibo. Pasawayan si Wally. Ay, makapdi talaga. Be. Ako rin nga, pag naglilinis ako ng isda, ang sakit sa ano. Buti ngayon na wala na yung sugat ko eh. Ito na lang. Oh, nandito na naman si Wally. Uli. Tapos sa kulungan.
Kulong mo nga muna yung kapatid mo. Bebe, pahingi nga ng tubig konti. Bebe, pahingi nga ng konting tubig. Then, Jaden, pahingi po ng tubig. Konti. Isang tabo lang. Kasi ang hapdi ng ano, tusok ako eh. Dapat po, pag naglinis kayo nito, huwag kayo magpapatusok. Kaso minsan, hindi maiwasan na matusok. Hapdi. Ay, baka pag good news, alam ko na kung saan nagkukuha si Mimi. Doon sa baba kan dilaraan niya sa pilar. Doon, hanap ka. Saan? Baba. Doon sa baba kan yung pilar, bago sa pilar. Nandun na naman si Equal Mimi. sila. Saan? Baka na, no? Hindi ka ano yung tricycle, niya ka doon sa baba. Ah, dun sa ilalim. Sa ilalim. Sa ilalim ng tricycle. Hindi. Oh, Sa ilalim ng... Tricycle. Doon sa dako. Sa dako. Dun sa ilalim ng semento. Sa loob ng drawer ni Jay. Nasa loob ng drawer ni Jay. Kasi si Wally guys, ang daming na huling daga. Kahapon ng bandang hapon. Nakahuli siya ng isang daga. Pinaglalaruan lang naman niya. Hindi naman niya kinakain. Tapos ngayon nakahuli ulit siya ng 3. Oo nga, pang-4. Kasi kahapon 'di ba isa, ngayon 3 na. O di 3 ng daga na huli niya. Kaya nga sabi ko sa kanya, I'm proud of you, baby. Kaso kawawa naman ang daga. Kahit naman mga pasaway sila, kawawa naman, may buhay din sila. Yan, yan si Miming. Hi, Jasol. Ay, nabasa ko. Oo. Bakit? Baka kalmutin ako niya na. Iyo, ay kumain. Ano? Nililinis si mama ng isda. Oh. Bawal ka nito, baka matinik ka. Nakakalimutan ka na. Oo, mahapdi talaga yung sugat ko. Ay, matusok ko. Halahati pa lang ako. Halahati pa lang yung nalilinis ko. Meron pa yung sa planggana. Ipiprito ko po siya lahat. Kasi yun po ang gusto nilang luto nito. Ayaw nila ng ibang luto. Prito lang. Lalo na yung bunso ko guys, ayaw niya ng ano ba yung tawag doon? Paksiw. Ayaw niya. Kasi hindi niya ano yung lansa ng isda. Ay, nandito na naman si Huli, Bo. Bebe. Hahawakan ko na naman siya, tapos malasa yung ano ko to sa kakargahin niyo. Huli. Wow. Mahirap din pag may mga alaga. Ang daming pasaway sa ginagawa. Ang ingay pa ng mga manok namin. Aso. Aso, pusa, manok. Ang daming alaga. Pati ingay ng tao. Bebe, pinakain mo yung kanina, be? Yung aso?
aso, kaya siguro yung nag-iingay, be. Gugutom na yun. Bebe, pakainin mo na yung aso, be. Ang iingay nila pati yung mga manok. Ang dami naming manok din sa likod. Bebe, ikaw na lang nito magprito, be. Marunong ka na, di ba? Kasi may gagawin pa ako. Masakit talaga. Ang sakit, mahapdi talaga, be. Kaya ayaw ko sila na sila yung maglilinis ng ganitong isda. Yung panganay ko marunong na. Di bali na ako matinik. Kulang sila. Yung bituka lang po yung tinatanggal sa isda. Tapos pag na tanggal na lahat, hugasan. Hugasan lang. Hugas syempre. Hugas-hugas. Lagyan ng asin. Piprituhin na. Sarap to, guys. Nice lang. Pero yung iba siguro sa inyo hindi makarelate sa ganitong isda. Ito yung isda paborito ng mga anak ko. Maliit lang siya pero malasa. Malinamnam. Nahihingi din yung mga anak ko. Ow. Bakit? Kati ng ilok ko. Hindi talaga. Hindi talaga, be. Ha? Mukha ng pagkain. Ako, Ate Jade. Ba't inuulan niya yan? Para kayong mga bata. Na maliliit. Bata pa rin kayo. Bata ka pa. Gulam ng Milo. Milo everyday. Hindi ko Milo. Milo yan. Choco na gatas. Milo na Ovaltine. Painom yung baby. Nauhaw din ako. Hindi ako pwede maghawak ng baso. Tingnan mo naman po. Lansa na ako. Thank you. May inom. Nabigla naman yung chat ko sa isang basong tubig. Lansa. Ayan. So, ito na po siya, guys. Nalinis ko na po siya. At nilagyan ko na siya ng konting asin. Hindi naman po siya ganoon kahirap minsan kasi wala po siyang kaliskis. Tatanggalan mo lang siya ng bituka. Tapos, nandun si papa mo. Tatanggalan mo lang po siya ng bituka. Tapos, hugasan, lagyan ng asin, pwede mo na po siya prito na kung anong gusto mong luto po sa kanya. Ayan. Mas gusto ko po itong ulam kahit maliliit kaysa ibili ko po yung mga anak ko ng mga frozen na pagkain katulad ng hotdog. So, kahit ito maliliit, mas maganda po siya, mas healthy kainin pang ulam kaysa sa mga pagkain na maraming preservative.
So, ayan guys. Ito na, malinis na. Magluluto na po ako. Piprituhin ko lang po siya. O kaya yung panganay ko. Usan ko na lang magprito. Dahil marami pang gagawin. Marami akong gagawin. Ang mga bagay-bagay. So, yun lang po guys. May malang. Bye po.